ma'am. Hello sa inyong lahat. Oh, hi. Hi. So, unboxing na tayo ng gift, a Christmas gift mula po kay Mami May and son Philip para po sa kanilang Christmas gift sa akin. Ngayon lang po siya dumating at umabot. Gawa siguro ng naging busy yung mga riders and syempre yung shipping na din. No? Yes. So, tingnan na natin. I-open na natin. Excited much. Mas bata ikaw. Ang laki, di ba? Tutulungan lang kayo. Dito muna anak. Doon muna kayo ni ating sa loob. Load muna kayo taliya doon. Tulungan lang kayo ni Cara at saka ni Chan dito mag-assemble. Ito ang ating Christmas gift. Salamat! Excited ba siya? Ano na siya? Thank you, Nina! Sige na, doon na ikaw at meron po sinong na. Sino muna ikaw? Mamaya na doon. Ang laki ng gift. Grabe yung pagka. Parang isang buong tong clean wrap yung nagamit. Ito pa concert. So, syempre kailangan natin may video kasi baka mamaya may mga defecto, di ba? Hindi ko na po siya madadala sa Hinaguan Farm kasi sobrang bigat po talaga. Ala, ano tukas? Oh, my gulang! Wow! Oh, ayun. Ano mo na ikaw, anak? Para di ka maano siya. Mamaya, lalabas mo kita mo. Thank you so much, Mami May! OMG. Actually, dapat gagamitin namin to nung presentation namin. Ito yung sasakyan ni Pating Sana. So, ngayon, tingnan natin. Alam mo ba muna? Sige na ba? Upo na doon. Oh, yung kanyang upuan. Siya din. Ang taray, nakalagay siya sa ng buhok. Oh. Ang kanyang upuan. Parang walang gulong isa. Yan. Oh, dito ka muna para dito ka muna para makita ba? Kamay mo ito. Wow! Oh, ayan. Unti-unti na natin siya nakikita. Electric pa na? Electric. Dibat natin siya. Yan. O, dito tayo sa angulo na to. Unti-unti natin siyang bubuohin. Ito, meron yata siyang Thank you, Nina! Hala! Hindi, sa'yo yan, Lord. Hindi mo na para sa imo. Oh, may sundutan siya ng wire. Dito ka muna, ularang mo yung video ba? Stanley, abito. Damiya, kay bunala, Lord. Oh, side mirror! Thank you, Mami May! Oh my God, na-excite na ako! Ito na, ito yung mga hindi ko alam yung mga wiring ba.
Ito yung, charging. Ito yung charger. So hopefully walang naiwan o nawawalang nawawalang materialis. Okay. Pinili ko talaga red because I also love red. Ang cute. Wala sa link. Ito. Kasi isang gulong. Yan, sa likod. Ha? Nasa likod. Nasa salon. Yan nasa tiles. Ito. Kala ko nawawala. Wow, ang ganda. Jantep! Tapos, ito yung battery niya. Wow! Tapos, syempre, meron tayong sa unahan yata ito, sa likod, no? Sa unahan. So ito, pwede mo dito ilagay yung mga ipapamalik Gumapa ka talaga na. Isa-isay natin siyang buo. Ang daming battery. Ang dami niyang battery, oh. 4. Bakit 4? Lahat gagamitin o spare parts niya. Kung malubat isa, change. So pwede kang pamalit na rechargeable naman. Malubat lahat, charge. O i-charge na kaagad. Pero matagal man yan malubat. Depende kung lagi mong ginagamit. Laging ginagamit. Wala bang yung manual ba? Paano ikakabit? Ito pala. Paano siya bubuuin? Yan. Ha? Wow, daming susi. 5. Ay, 6. Lagi, 6. 6 na Yung susi. ano po? May control, remote. Wow. Para lock. Social. Thank you, Mami May. Ang ganda. Naku. Kailangan paghiwalayin to, baka mawala yung mga susi. Ayan. 3 na tayo. Ayan. Yung ba na wire? Ay, Yung ba wire. wire dito? Ayan. Para sa... Naging 3 na po sila nila Kara ang nagtulong-tulong. Kasi hindi ako talaga wala akong kabalo. Ito. Nagay na lang yung battery. Ayun na, yung side light. Pa naman nun. Meron na. Tapos, headlight. Sa kanghing yun na. Yo, Steve! Tadang! Ding ding ding! Yan. Yun o! Kuwang-kuha o! Kaso lang... Baliktad. Anong baliktad? Ganyan yan. Hindi Yan. Niloloko mo ako eh. Hulog ka din. Dito. Kaso lang... Pasok yan. Importante yung taas makakabit. Yun o! Mga moms, after 48 hours, dito tayo kami. Hirap ng wirings. Ang sakit sa ulo. Kaya hindi ako nag-electrical talaga eh. Kaya lang, kailangan matutunan ko na rin yan na. Para may alam ako. Ayan na siya. Dito naman yung battery na yung inaayos pa. Kasi nilalak na yung sa battery. Para siya naka-toolbox na. Ayan. Ginaga. Ay! Sayang hindi ko nakuha na. Yung isa walang ilaw. Kani, itong isa. Ito yung kakaliwa.
Yan. Busina. Ito, Ito ganyan. ano to? Yung takbo. Takbo niya. Yung... Yung ilaw. Yung ilaw na. Ito yung pag mataas. Ayan, ma'am shoot. Oh, tumakbo na. Oh. Ramira. Ganda. Kabit mo muna yung puwan para matesting natin. Ayan, tapos yan. Tapos, paano yung off? Paano yung off? Ano to? Naka 3 bars pa. Ayan, naka 3 bars pa yung ating battery. Ha? Hala. Sira din. Sira din. Hala. Lock. Okay, ano mga kiyo? Sira. Ano to? Kini ba kinandip? Nabuak nga tayo ha. Buok na siya. Ano sa'yo na ito? Ayan. Kaliwa kanan. Bali. Sira. Bali ang nanyawa na. Hindi, ikot mo. Yan. Sira all. Kalokohan. Buong-buong sa Hindi, tinan mo. Oh, umanin pa mo na. Yay! Okay, ngayon naman nilalak na itong ating lagay ng basket para pag namili ako dito siya sa unahan. Kaya niya yung 5 kilong karne dyan. Kaya yung ano, yung... Mga gulay. Hindi kasi, ano ba, manok, karne, gulay. Yan. Sabagay, meron pa naman dito sa likod eh. Pag yung box na lang, namili ako, naka-box, dito na lang siya, kakandong. Kaya nak, o diba? Tapos yung sa pedal, pag naubusan ng battery, pwede kasi yung Dapat pedal. ano, dip tong T-rings. Yung parents. Hindi kasi na... Pag naubusan ng ng battery, pwede i-pedal. O diba? May bike na rin ako at the same time. Thank you so much, Mami May. Anak ko. Matatapos na ang ika 100 years. Patapos na rin po kami. Grabe. Kinabit, tinanggal. Ito rin, ganun. Kinabit, hinugot, tinanggal. Buti na lang talaga may YouTube, no? Baka naman dyan, kami may... Oo, mamaya. Bibigyan kita ng ano mo. Pang follow up Red Horse. Red Horse, diba? Malapit na. Ayan na. Ano nila yung ano. Ito, kanina pa kami dito na ano rin, nahihilo paano namin siya ikakabit, paano ilalak. Kaya tinitigan namin yung picture. Tapos nakangiwi pa kanina yung bakal. So, akala namin hindi aabot. Lalagay ko naman yun sa WhatsApp ko. Yung isa ma'am, tinanong mo? Wala ah. Screw ah. Ayun ah. Wala yung screw. Meron pa dyan. Yung may ano, yung may ring na Wait. yung screw. Hit pa naman ng gulong. Ito oh. Tapos yung sasakyan. Yan! Yan! Yan. Kina yan. Hindi, matigas. Tapos ang condition. Ito na yung para sa sa gulong sa unahan. Talaga, may tayo ma'am siya. Hindi tatalsik ang putik. Putik kamay. Pugi mo nak na. Pakorot isa. Gamit nail cutter. Ayan na, okay na. 50. Kilometer? Ano? Tayo din yung motor na binili mo. Yeah. Tignan natin. Yung tapit. Galingin ko na. Ang Napay kuan.
Sa labas ba? Testingin na sa labas. Oh! Yan. Go. Testingin. Ako lang, yung pong yan. Break. Yung cover ng battery. Ayan. Si Adem muna mag-testing. Yan na si ate. Mana? Ate Lalang. Black. Eh, may ano pagka maso. Hindi sa likod yan eh. Asa likod na dapat dapat tibutang. Hi. Dahan lang ha. Yan. Wow! Angkas na siya. Meron pa drive na. Medyo mababa. Parang bike lang din. Wow! Tali. May signal sa likod. Ay, oo, may na ah. Na ah. Tigas. Tigas. Signal, baliktad. Ito ba? Testingin natin. Away da. Humawak anak ha. Hawak kay kuya. Iya, sa. Ikaw, sa. Hala. Apakan mo yung pedal, yung pedal. In fairness, sa lakas ng ilaw ha. Kahit nasa malayo oh. Buang si Jandim. Malakas siya yung ilaw. Siguro dapat wag lang talaga siya ipasagad ng lobat, no? Kasi baka mawala yung ilaw eh. May ano yung indicator yun. Takot kulan na. Oo. Kanano ka nang mali. Wow! Tuwang-tuwa ang bata, oh. Okay, Ra? Mga sakyan sa... Hindi siya mahirap i-drive. Tayo lang niyo. Ma, ilan mo na yung magkaon. Sa baka na nga. Yay! We're done! Thank you so much na, Kadeb. And kay Kuyang. Si Caro nawala. Na-busy siya sa kanyang pag-ibig. So bukas, iti-test drive na natin to. Kung makakarating tayo ng Surigao. Surigao? Ha? Hindi pwede. 50 kilometers man daw. Oh. Thank you so much once again, Mami May, Abby, and Philip. Thank you so much. Love, love, love. Bukas iti-test drive ko na to. Mag-alas 11 na po. So inabot na kami ng siyam-siyam dito sa pag-assemble. Bye! Test drive na tayo later.